Hello! Congratulations! Congratulations for availing the apps or ascending profit system dito sa Unity Network. By the way, ako nga pala ulit si Kim Carlos, ang iyong team coach. And ginawa ko lang tong short video para i-explain sa iyo kung ano ba yung in-avail mo na product ng Unity Network. Basically, nag-enroll ka sa ascending profit system. Ano yung laman ng ascending profit system? Ito yun. Okay, so mayroon akong visual aid para ma-explain sa iyo. Yan. Dito sa ascending profit system, meron kang 3 products na in-avail and i-explain ko sila isa-isa and kung paano mo sila i-consume ng sunod-sunod. Sa simula, mag-start ka muna sa 10-step training. Okay? 10-step training, ano yung nasa loob ng 10-step training? Ito yung mga basic fundamentals ng online marketing. Basic fundamentals ng online marketing, malalaman mo dyan kung bakit yung mga big companies, ang lalaki ng income na nag-generate, at the same time, paano mo siya maa-apply dun sa online business mo. Sa 10-step training, recorded videos yun, so pwede mo siyang panoorin anytime kung kailan ka free. Pero, nire-recommend ko na tapusin mo na siya mga 1 to 2 days lang dahil sobrang short lang ng mga videos pero very valuable at mag-take down notes ka. After 10-step training, mag-schedule ka na ng one-on-one coaching mo. Very important ng one-on-one coaching dahil dito, mag-game plan kayo nung a-assigned coach mo. Okay? Take note, randomly magkakaroon pa ng assigned coach bukod pa sa akin na mag-one-on-one coaching ka sa kanya. Ang pag-usapan dyan is yung game planning para maging very clear sa'yo kung paano mo makukuha yung mga goals na gusto mo dito sa business natin na to. And after nung coaching mo, i-unlock na niya yung 30 days TIP or 30 days traffic implementation. Ito yung step-by-step, day-by-day na strategy ng iba't ibang klaseng social media or Facebook strategies na pwede mo gamitin para makakuha or makapag-attract ng maraming prospect sa business mo. Gusto ko lang magbigay ng konting overview kung ano yung blueprint ng magiging business mo dito sa Unity Network, or kung may business ka, pwede yung training mo dito sa Unity Network ang magiging basihan ng blueprint ng current business mo. Okay? For example, eto, yung nandito sa side na to, yung M, eto yung part ng marketing. Okay? Marketing is yung mga pagpo-post sa social media, pagbibigay ng value, pagpo-post sa mga websites, or YouTube, Instagram, kusan man yon, para makakuha ka para makapag-attract ka ng mga prospects. And ito is ituturo lahat ng ito dito sa 30 days traffic. Yes, kompleto na yan. Okay? Now, lahat ng mga tao na maging prospect mo, papasok sila sa sales funnel, F. Ang reason kung bakit kailangan na pumasok dyan, para masala mo yung mga tao na interested talaga or decidido talaga, and then kapag gusto na lang bumili, tsaka sila bibili ng product mo. Okay? Dito sa Unity Network, kung plano maging affiliate, pwede mo i-promote yung mismong mga training courses like yung apps ng Unity Network. Yun yung product pag naging affiliate ka. Kung meron ka ibang existing business, kailangan mo ng sales funnel para makaproduce ng product. Now, dahil wala ka ng problema dito sa product, dahil kung affiliate ka, may product ng Unity Network, kung may sarili kang business, meron ka na rin sariling product. Ang kailangan mo lang is etong funnel. Sales funnel, ito yung part na mag-filter ng mga prospect mo dun sa mga taong interesado sa totoong desidido na mag-take action para makagkaroon ng sarili nilang business. Kaya may maliliit na box yan, ibig sabihin yan yung mga follow-up system. Follow-up meaning email follow-up, pina-follow up siya automatically ng system. Okay? Sa in-avail mo, meron ng existing follow-up system yan, pero sa Unity Network, kung meron kang sariling product, kailangan gumawa ka ng sarili mong follow-up system na nakakapag-convert ng mga prospects para hindi mo na personally na kausapin yung mga tao. Para hindi mo personally kausapin yung mga prospects mo. Meron akong gusto i-offer sa'yo. Eto, exclusive offer lang to sa members ko. Okay? Kasi kung mapapansin mo, automated na nga yung
sales funnel ng Unity Network sa apps, pero pag nag-follow up yung system, ang makikita doon sa pangalan ng doon sa sender ng email is si Coach Edward Reformina. Kasi siya yung founder, so siya yung mag-follow up na automatically. Now, kung gusto mo mapabilis at mapalaki yung income source mo, yung income mo dito sa business na to, maganda na magkaroon ka ng personal brand. Now, instead na yung pangalan ni Coach Edward yun nandito, personal na pangalan mo. For example, Kim, yung magiging sender ng mga follow-up emails mo. Ano yung magiging advantage yun? Advantage yun, dahil may mga iba pang mga taong affiliate dito sa Unity Network, kapag may personal branding ka, sa'yo mismo mag-join yung mga prospects. Okay? Sa'yo mismo bibili yung mga prospects. At the same time, mas makikilala ka nila instead ng mismong company. Ganon din kung meron ka sarili mong business. Napaka-importante dahil wala ka pang sa sisimula ng sales funnel. Although meron ka ng training about online marketing, pero kadalasan yung mga training na yon is mga spamming lang, post sa Facebook group, pero hindi mga advanced level ng paggawa ng sales funnel and marketing. Kaya, ini-introduce ko sa iyo ang tinatawag na Gold Masterclass. Isa ito sa mga products ng Unity Network, and papakita ko mamaya kung bakit unique itong offer ko na to sa exclusive sa team ko na kasama ka. Okay, so congratulations ulit sa iyo. Makukuha mo dito yung Gold Masterclass. Ang laman niyan is yung step-by-step guide kung paano gumawa ng sales funnel at follow-up system. Okay? Step-by-step ng sarili mo hindi na yung gagamit ka ng existing system ng company, kundi ng sarili mo na, personal mo ng automated follow-up system. Pag nagawa mo yun, magiging mas mataas ang sales mo, mas mabilis ang magiging results mo. Step-by-step yan. From capture page, from thank you page, from the lead magnet, from the follow-up sequence, 1, 2, 3. Kasi nga alam natin na fortune is in the follow-up. Ang mga prospects, ang mga potential buyers mo, bibili sila sa 5 to 12 times lang exposure sa product mo, hindi sa first time. Kaya napaka-crucial itong funnel and follow-up system. And tuturo yan dito step by step. Don't worry kung medyo nalilito ka pa kung ano yung mga terms na yon. Ituturo yan eksakto at step by step dito sa Gold Masterclass. Okay? Bukod pa doon, may mga additional bonuses pa yung kasama dito sa Gold Masterclass. Ito yung tools. Tools kung saan magkakaroon ka sarili mong capture pages, landing pages, lahat ng mga website tools na kailangan mo, pag-blog, pagkukuha ng mga email information or contact information ng mga prospects, magkakaroon ka ng sarili mo dahil dito sa tools. Meron tayong tinatawag na impact instrument at rocket pages. And ito yung part na bonus ko. Okay, sa exclusive team ko lang. Okay? Itong bonus na to, ang magkakaroon ka nung first is chat group ng mga tao na nasa team natin na gold level pataas. And makakapag-usap kayo, mastermind kasama ako para malaman natin yung different strategies na pwede natin i-implement para ma-improve pa yung business natin. Okay, napaka-valuable niyon. At the same time, meron pa akong isa pa lang yon. Yung next bonus doon is yung templates. Templates ng email. Templates ng headline ng emails. Kasi, importante sa email marketing na binubuksan ng mga prospect yung emails mo. And, meron akong template na ibibigay sa iyo na tinatawag na catchy headlines kapag nag-avail ka nitong Gold Masterclass. And lastly, number 3, ipapakita ko sa iyo yung email sequence, yung pagkakasunod-sunod ng sequence na ginagamit ko mismo, personally. Okay? Sasabihin ko doon kung kailan ka magbibigay ng value or kailan ka mismo magbebenta sa mga prospect mo. Hindi kasi pwedeng benta ka lang na benta. May proper sequence na kailangan gawin para magawa mong ma-execute at magkaroon ka ng mas frictionless or hindi masyadong nakaka-spam dun sa mga prospects mo. And etong last, kaya naka-asterisk yan, personal setup. Okay? Personal setup, ako mismo ang magse-setup ng sales funnel mo, follow-up system mo, personally, at wala itong extra charge. Free lang to.
Free lang ito kung mag-avail ka ng Gold Masterclass. Wala kang makikitang ibang team na nag-o-offer nito. Dito lang sa team natin, kaya napakaswerte mo na itong personal setup. Kasi sa iba, ituturo nila kung paano ka mismo mag-setup ng follow-up system mo, which is nandito nga sa Gold Masterclass. Pero ako, dahil additional bonus pa na under ka ng team ko, merong personal setup, ako mismo yung maggagawa ng sales funnel mo na kung ano mismo nag-work sa akin, kung paano ko nagawa yung first 6-figure and mga multiple 6-figure income ko dito sa business natin na to. Okay, personal ko siya isa-set up, sales funnel, pati follow-up system. So, napaka-valuable nito. Minsan, may mga china-charge ako na 20,000 pesos per month sa mga tao na nagpapa-setup sa akin ng mga gantong funnels. Okay? Pero dahil kasama ka sa team ko, free lang yan. Provided na mag-a-avail ka ng Gold Masterclass. Kasi kailangan ko makita na seryoso ka dito sa business na to. At the same time, dahil ako mismo ang personal ang magse-setup nito, hindi ko ma-a-avail, hindi ko maiisa-isa lahat ng mga members natin dito sa team. Ang ma-a-avail ko lang na magse-setup sa team members natin is yung first 50 students na mag-a-upgrade to Gold Masterclass. Okay? So, again, ito yung makukuha mo sa Gold Masterclass. And if gusto mong ma-avail yun, meron lang ako limited offer. Pwede mo naman siya makuha anytime later na, sa susunod na. Pero, ang ma-avail mo na lang itong Gold Masterclass sa kay Tools. Okay? Kasi limited offer lang and limited lang din ang oras ko para mabigay itong bonuses pati yung personal setup. And kung gusto mong matutunan kung ano yon, mas detailed na laman ng Gold Masterclass and yung price niya, all you have to do is click the button below para makita mo kung baka discounted pa yung Gold Masterclass. So, I am congratulating you again dito sa ating team dito sa Apps and Unity Network, and I hope mag-take action ka and mag-implement ka ng mga training. Okay? This is Kim Carlos. See you.